At sa ating good news po, Batang Pangasinense aba world champion sa larangan ng golf. Kilalanin po natin yan sa good news ni Idol Maya. 7 taong gulang lamang ang batang si Michael Zachary Zach Gico, subalit World Championship na ang nasungkit nitong medalya sa larong golf. Mahigit 100 bata mula sa iba't ibang bansa ang tinalo ni Zach sa 7-year-old boys division sa naganap na US Kids Golf World Championship sa Pinehurst, North Carolina, USA noong July 31 hanggang August 2, 2025. Tubong binalonan si Zach at pamangkin siya ng kasalukuyang gobernador ng lalawigan. Ayon sa isang ulat, ang TV series na The Short Game ang nagsilbing inspirasyon ni Zach para magpursigi sa larong golf. Kaya naman, tunay siyang pinagmamalaki ng kanyang mga kababayan dahil sa murang edad ay nagpamalas na ito ng world-class na galing sa larangan ng golf. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.